Revelation 21, New American Standard Bible, the new heaven and earth. Verse 1. Then I saw a new heaven and a new earth. For the first heaven and the first earth passed away, and there is no longer any sea. And I saw the holy city, the new Jerusalem, coming down out of heaven from God, made ready as a bride adorned for her husband. And I heard a loud voice from the throne saying, Behold, the tabernacle of God is among men, and he will dwell among them, and they shall be his people, and God himself will be among them, and he will wipe away every tear from their eyes, and there will no longer be any death. There will no longer be any mourning or crying or pain. The first things have passed away. And he who sits on the throne said, Behold, I am making all things new. And I said, Write, for these words are faithful and true. Then he said to me, It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. I will give to the one who thirsts from the spring the water of life without cost. He who overcomes will inherit these things, and I will be his God, and he will be my son. But for the cowardly and unbelieving and abominable and murderers and immoral persons and sorcerers and idolaters and all liars, their part will be in the lake that burns with fire and brimstone, which is the second death. Then one of the seven angels who had the seven bowls full of the seven last plagues came and spoke with me, saying, Come here, I will show you the bride, the wife of the Lamb. The New Jerusalem. And he carried me away in the spirit to a great and high mountain, and showed me the holy city, Jerusalem, coming down out of heaven from God, having the glory of God. Her brilliance was like very costly stone, as a stone of crystal clear jasper. It had a great and high wall with 12 gates, and at the gates 12 angels, and names were written on them, which are the names of the 12 tribes of the sons of Israel. There were 3 gates on the east, and 3 gates on the north, and 3 gates on the south, and 3 gates on the west. And the wall of the city had 12 foundation stones, and on them were the 12 names of the 12 apostles of the Lamb. The one who spoke with me had a gold measuring rod to measure the city, and its gates and its walls. The city is laid out as a square, and its length is as great as the width. And I measured the city with a rod, 1,500 miles its length,
and width and height are equal. And he measured its wall 72 yards, according to human measurement, which are also angelic measurements. The material of the wall was jasper, and the city was pure gold, like clear glass. The foundation of stones of the city wall were adorned with every kind of precious stone. The first foundation stone was jasper, the second sapphire, the third chalcedony, the fourth emerald, the fifth sardonyx, the sixth sardius, the seventh chrysolite, the eighth beryl, ninth topaz, 10th chrysoprase, the 11th jacinth, 12th amethyst. And the 12 gates were 12 pearls. Each one of the gates was a single pearl, and the street of the city was pure gold, like transparent glass. I saw no temple in it, for the Lord God, the Almighty, and the Lamb are its temple. And the city has no need of the sun or of the moon to shine on it, for the glory of God has illuminated it, and its lamp is the Lamb. The nations will walk by its light, and the kings of the earth will bring their glory into it. In the daytime, for there will be no night there, its gates will never be closed, and they will bring the glory and honor of the nations unto it. And nothing unclean, and no one who practices abomination and lying shall ever come into it, but only those whose names are written in the Lamb's book of life. The words of the Lord. Thanks be to God. Sa Tagalog, ang bagong langit at ang bagong lupa. At nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na, at ang dagat ay wala na. At nakita ko ang banal na lungsod, ang bagong Jerusalem, na bumaba mula sa langit, buhat sa Diyos, na nakahanda na gaya ng isang babaeng ikakasal na gagayakan para sa kanyang asawa. At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa trono na nagsasabi, "Masdan ninyo, ang tabernakulo ng Diyos ay nasa mga tao. Siya'y maninirahang kasama nila, at sila'y magiging bayan niya. Ang Diyos mismo ay makakasama nila, at siya'y magiging Diyos nila. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata, at hindi na magkakaroon ng kamatayan. Hindi na rin magkakaroon pa ng pagdadalamhati, unang pagtangis man, unang kirot man, sapagkat ang mga unang bagay ay lumipas na." At sinabi ng nakaupo sa trono, "Masdan ninyo, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay." Sinabi rin niya, "Isulat mo, sapagkat ang mga salitang ito ay tapat at tunay." At sinabi niya sa akin, "Naganap na, ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas.
Ang nauuhaw ay aking paiinumin ng walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito, at ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Ngunit sa mga duwag, sa mga hindi nananampalataya, mga karumal-dumal, mga mamamatay tao, mga mapakiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyusan, at sa lahat na mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Ang bagong Jerusalem. At dumating ang isa sa 7 anghel na may 7 mangkok na puno ng 7 huling salot at nagsalita sa akin na nagsasabi, "Halika, ipapakita ko sa iyo ang babaeng ikakasal, ang asawa ng kordero." At dinala niya akong nasa espiritu, isang malaki at mataas na bundok, at ipinakita sa akin ang banal na lungsod ng Jerusalem na bumababa mula sa langit, buhat sa Diyos, na may kaluwalhatian ng Diyos. Ang kanyang ningning ay katulad ng isang totoong mahalagang bato, na gaya ng batong haspi, na malinaw na gaya ng kristal. Ito ay mayroong isang malaking at mataas na pader na may 12 pintuan, at sa mga pintuan ay may 12 anghel. At sa mga pintuan ay nakasulat ang mga pangalan ng 12 lipi ng mga anak ni Israel. Sa silangan ay 3 pintuan, sa ilaga ay 3 pintuan, sa timog ay 3 pintuan, at sa kanluran ay 3 pintuan. At ang pader ng lungsod ay may 12 saligan, at sa mga ito'y ang 12 pangalan ng 12 apostol ng kordero. At ang nakipag-usap sa akin ay may gintong panukat upang sukatin ang lungsod at ang mga pintuan at ang pader nito. At ang pagkatayo ng lungsod ay parisukat, at ang kanyang haba ay gaya ng kanyang luwang, at sinukat niya ang lungsod ng kanyang panukat 12,000 estadya. Ang haba at luwang at ang taas nito ay magkakasukat. Sinukat din niya ang pader nito, 144 na siko ang taas ayon sa sukat ng tao na siyang ginagamit ng anghel. Ang malaking bahagi ng pader ay jaspe, at ang lungsod ay dalisay na ginto na tulad ng kristal. Ang mga saligan ng pader ng lungsod ay ginagayakan ng sari-saring mahalagang bato. Ang unang saligan ay jaspe, ang ikalawa ay sapphire, ang ikatlo ay chalcedonia, ang ika-4 ay esmeralda, ang ika-5 ay onyx, ang ika-6 ay sardio, ang ika-7 ay chrysolito, ang ika-8 ay berylo, ang ika-9 ay topasyo, ang ika-10 ay chrysopasyo, ang ika-11 ay jacinto, ang ika-12 ay ametista. At ang 12 pintuan ay 12 perlas,
at bawat pinto ay yari sa isang perlas, at ang lansangan ng lungsod ay dalisay na ginto na gaya ng naaaninag na salamin. At hindi ako nakakita ng templo roon, sapagkat ang Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat at ang Kordero ang siyang templo roon. At ang lungsod ay hindi nangangailangan ng araw o ng buwan man upang magbigay liwanag sa kanya, sapagkat ang liwanag niya ay ang kaluwalhatian ng Diyos, at ang ilaw doon ay ang Kordero. Ang mga bansa ay lalakad sa pamamagitan ng liwanag nito, at ang mga hari sa lupa ay magdadala ng kanilang karangalan sa kanya. At ang mga pintuan niyon ay hindi isasara kailanman sa araw, sapagkat hindi magkakaroon doon ng gabi. Dadalhin nila sa loob niyon ang karangalan at kapurihan ng mga bansa, at hindi makakapasok doon ang anumang bagay na marumi, o ang sino mang gumagawa ng karumal-dumal o ng kasinungalingan, kundi sila lamang na nakasulat sa aklat ng buhay ng Kordero. Ang salita ng Panginoon. Salamat sa Diyos.